Eins war Gentoo. Two. Mopit Power Bank. Yan. So today's video, magre-review tayo ng Mopit Power Bank na 20,000 milliampere. So malalaman natin dito. Thank you for watching. Thank you for watching agad. So malalaman natin dito kung ilang cellphone ang pwede nitong i-charge. Itong 20,000 milliampere. Yeah. So ito po ay may dalawang kulay, white and black. White and black. Opo. So guys, simulan na natin ang ating review para dito sa ating Mopit Power Bank 20,000 milliampere. Kukuha lang po ako ng cellphone na ating i-charge para makapagsimula na tayo. Gagamitin natin ngayon is yung white and black. So makikita nyo 100% po ang ating Mopit Power Bank. Yes, kung makikita, digital po ang ating Mopit Power Bank. So makikita nyo kung ilang percent ang ating nagamit. Mamamaximize nyo kung mahati-hati nyo. Kung ang inyong battery. So ito guys, 100%. So ang ating i-charge na unang cellphone, itong si Oppo Reno Z 6. Oppo Reno 6 Z 5G. So, ito po yun guys. Yung bagong-bago nating cellphone. So, kung makikita nyo, 10%, i-charge na natin siya. So, ito guys. Yan, nag-charge na po, oh. So, ang oras po ay 10:11. So, uurasan natin siya. And sasabihin ko sa inyo kung ilang percent ang mababawas sa isang cellphone. And syempre, depende po sa laki ng battery kung ilang cellphone ang magagamit nito. So, pag laki ng cellphone, syempre, pag laki ng makukonsume niyang battery sa ating Mopit Power Bank. So, yun lang po. Babalikan ko kayo guys kapag na-full charge na po itong ating Oppo Reno 6A 5G. So, yun guys. Time check, 10:11. Hello guys, welcome back. So, na-full charge na yung ating Reno. So, yan guys, kung makikita nyo, 100%. 12:15, so, chinerge natin to is 10:11. So, ibig sabihin, naka 2 hours siya bago ma-full charge gamit itong C power bank. So, tingnan natin kung ilang percent yung natira. 68%. Kanina 100%. So, 32% ang nabawas mula dito sa ating pag-charge gamit itong si Reno. Reno 6A 5G. So, kung makikita nyo, malaki itong si Reno at saka ito yung bagong labas. Malaki yung battery niya, kaya expected na natin na malaki yung kain ng kanyang battery. So, maghahanap tayo ng next na i-charge. Hello guys, so ito na po yung ating second cellphone na i-charge. Ito po ay yung Sony Xperia. Kung makikita nyo, medyo maliit siya. So, expected natin na konti lang yung makukonsume niyang battery. So guys, wala tayong makita na cellphone na yung loba, super lobat. So, ito po ay 15%. Kung makikita nyo, meron na siyang red. So, ganito kami dito. Kapag nakita na namin na yung battery is red na, i-charge na namin automatically. So, time check, 12:18. And then, ang ating power bank is 68%. I-charge na natin po ang ating pangalawang cellphone. So, tingnan natin kung nag-charge ba siya. Yan, makikita nyo, oh, kumikindat na yung ating battery. So, balikan ko kayo mamaya kapag na-full charge na itong si Sony Xperia. So, see you later. Guys, welcome back. So, na-full charge na yung ating pangalawang cellphone na Sony Xperia. So, yan, kung makikita nyo, 100% percent na. So, ang oras is 5:55. And ang natira is 56. So, ibig sabihin, nakakonsume siya ng 12% na battery. And, ang charging time, matagal siya compare kanina sa Oppo Reno.
Ito po kasi almost 5.5 hours ang inabot para ma-full charge itong Sony Xperia. Hindi ko alam kung bakit ganun. Or kung makikita nyo, pinalitan ko yung charger niya kanina, yung white. Yan. So, may natira ngayon na 56% ang ating Mopit Power Bank. Dalawang cellphone ang ating na-charge. At tayo ay magpo-proceed na sa third cellphone. Maghahanap lang po ako ng pangatlong cellphone na lobat na. And then balikan. Hey guys, welcome back. So, nakakita na tayo ng cellphone na ating itetest dito sa ating Mopit Power Bank. So, ito po si P20 Lite. Ito yung patatlong cellphone natin na gagamitin natin sa ating review test para sa ating Mopit Power Bank. So, ang ating battery is 6%. Opo. And then, ang ating battery percentage na natitira sa ating Mopit Power Bank na 20,000 mAh is 56%. Simulan na natin ang ating pag-charge sa ating P20 Lite. Huawei P20 Lite po ito. Oh, wait lang. Micro input 2.1. So guys, ito oh. Ayan. Ano all the way? 1. Ayan yung slow. Yung sa aming fast. So, ayan guys. So, may explain lang ako guys. Meron pala ditong, ano nga yun? Kung gusto nyo mas mabilis yung pag-charge, di ba meron itong output na dalawa. So, makikita nyo pag charge nyo, tanggalin ko lang yung fill light. Wait lang, paano ba tanggalin ang... Wait lang ah. So, yun guys. So, makikita nyo yung out. 56. Yan. 5 volts to 1.0 ampere ba yun? 1 ampere? 1 ampere to 2 ampere. So, yan guys. Dito yan guys sa... Dito sa kabilang side. So, tingnan natin dito sa kabilang side. Kasi sabi nung aking mga kakilala, ito yung fast charging. Kung gusto nyo mas mabilis ang charging capacity. So, yan guys. Yan o, nakalagay, makikita nyo. 56% out. Ibig sabihin ng out, nag-charge po siya. 5 volts, 5.0 volts to 2.1 ampere. So, ibig sabihin yan guys, dito sa side na ito, dito tayo mag- charge para kung gusto nyong mas mabilis mapuno yung ating cellphone. Fast charging. 56%. Hindi ko agad na-explain kanina. Ngayon ko lang na-explain. Ibig sabihin ang may out, nag-charge po siya. Pag naman i-charge nyo itong si power bank, ang lalabas dito, syempre dito nyo charge nyo. In ang magiging lalabas dito. So, balikan ko kayo mamaya kapag na full charge na itong ating si Huawei P20 Lite. So, yan kung makikita nyo. Wait lang guys, focus natin. Ang bilis niya, 'di ba kanina 6% pa lang. Anong oras pa lang? 6:02. So, ang na-charge na agad niya is 4%. Kanina ay 6% siya, di ba? So, balikan ko kayo guys mamaya. Hello guys! Welcome back again. So, time check. It's already 8:19 PM. So, nag 100% na ang ating si Huawei P20 Lite. And then, ito yung pangatlo nating cellphone na charge natin dito sa ating Mopit power bank na 20,000 mAh. So, meron pa siyang natirang 37%.
Ayan, 37 na lang yung natira. So, kanina ito po ay 56. So, 37 yung natira. Ang nakonsume po ng ating cellphone na si P20 Lite is 19%. So, chinarge natin siya ng 6. Parang magsi 6 o'clock 5.58. And ngayon po is 8 o'clock. So, mabilis yung kanyang charging time, 2 hours. And then, ang gagawin naman natin, maghahanap ulit ako ng pang-apat na cellphone. So, dito sa ating Mopit power bank, nakakatatlong cellphone na tayo ng chinarge and then meron pa siyang 37%. So, ito po ay depende sa laki ng cellphone na i-charge natin. Hello guys, welcome back. So, ito na po ang ating pang-apat na cellphone na i-charge sa ating Mopit power bank. So, kung makikita nyo, 10%. Ang oras po ay, ano ba yung 22? 10:30. And then, yung ating si power bank ay 37%. Munin ko lang yung cable. So, ito guys. I-charge na natin ang ating mali. So, ito. Doon uli natin i-charge sa fast charger. So, yan guys. Nag-charge na siya. 10%. Yeah. 10:30 po ang time. And then, ang ating battery percentage is 37%. Balikan ko kayo mamaya kapag na-full charge. Tingnan natin kung ilan pa yung matitira sa ating Mopit power bank. Hello guys. Welcome back. So, ito na po yung ating paapat na cellphone. Chinarge natin kagabi. And then, yan po. Hindi ko na siya na-i-vlog kagabi kasi antok na, katulog na ako, guys. So, may natira siyang 13%. So, ang na-consume niya ay ilan ba? Basta natira ay 13%, guys. So, ibig sabihin, naka-apat na cellphone na tayo at may tira pang 13% dito sa ating 20,000 milliampere na Mopit power bank. So, kung maliit yung cellphone na i-charge nyo, ano po ito? Makakaisang cellphone pa. Ito. Yan, naka-apat na cellphone tayo with remaining 13% na battery. So, ito guys nga pala, pag i-charge nyo ito, kung ilang oras bago siya ma-full charge ito, ay so, ito po ay 11 to 12 hours bago siya ma-full charge. Ito po. Ayan guys. And then guys, meron din tayong review dito. Ito, gamit si Mopit power bank. Modisen. Sa dun sa electric pan. Wait, ipakikita ko sa inyo. Ito, yung electric pan na yan. Opo. Meron tayong review. Ilalagay ko yung link sa baba and then panoodin nyo kung gaano siya katagal. As in, magdamag bukas. So guys, hanggang dito na lang ang ating review dito sa ating Mopit power bank na 20,000 mAh. Kasi maingay na yung aking anak. Ayaw na pong magpapigil. Opo. So, yun lang guys ang masasabi ko sa ating review sa ating Mopit power bank. So, guys, kung hindi ka pala ka-subscribe, mag-subscribe ka na kasi nangungulit na yung anak ko. Please bye-bye! Like. See you next time! Bye-bye daw po! Thank you for watching!